Naging ano sa kuwan mo? Naging ano sa... Ano ko basan? Plano. Sige ko. Saban? Yung taluin Pila na niya ko. Kumot! Pila ba limit book ko ka? Bob, ay, bang. Yan. Video nga dapat. Atik. Ako. Atik sa kabangga. Ako video. Mangilis din nagtakog siya, no? Aga. Kuha lagi? Wala. Wala nang ilo doy. Pangilid na rin. Mama bitaw, bibig ko ng mga truck. Tigom na yung to. Pangayo si mama tong sa kabaso. Ako yato diri ba na? Nga to, dire. Sana diri. Kanang kuwan mo udto ba kay mingo kayo. Bernis na ba ilang ilis na? Abay niya sa rin. So, bernis. Kuto no ba kuan ba? Kuto ga ilis kuan. Birthday window. Gilapas birthday window wala na. Wa. Ay, mga Sabot man na liberty ba? Ano yung birthday dito sa tato yata sa limo eh. Ito na pa yung usa ka cellphone. Ano sila na? Ban balibig yung apps yan eh, upload ng... Hala na yung buang. Kaya taluin ko kog lang mo buang. Kamu ba? Kung ka sa boyo. Ikaw bang sa boyo bang? Ada ka. Ko jukutan nun oy. Som ko oy. May nang upang. Ini lang niya. Sige, dari ka mo buhay mo na ba? Eh, bago pa mo na sa kuang. Bago mo na sa San Miguel naman. Daton din niya. Michael, Michael. Inom na mo ay ko. Ang konsumin nung... Maak niya ang buwang na. Bulito na mo ay. Ayaw ka bang? Kapay ka noon, oy. Ayaw pa. Kaya nga, iara na ito na. Ayaw mo, hindi mo. Yuto mo ay ka. Bulito ko to. Kapay ka noon. Ayaw mo, masal gusto ko na. Amen. Ay, wala. Arsi? Arti ka rin. Asti ba? Ice key ko na, ice key. Ako na, may kubay kayo, Mike. Ano? Ako ba niya? Buta na ko sa YouTube ni pag-birthday na ako. Ayun. Oo, naman. Ginagawa mo ka na eh. Muna na ba? Putda ba nga? Pat yun, putlag o, sa di ka urot. Eh di sir to, lisos ka man si. Ay, nag-video ba? Makuha mo sa mukha. Eto, ako ka na niya eh. After 3 minutes pang. Lagi mo ba lagi? Culture. Ay, patay, gusto mo sila. Mo, lisod mo yung kontak ko. Iilis mo sa siyang kuan. Hindi ko siya number eh. Iilis mo number ang buong. Saan lagi ang gamit lagi? Ay, di akong kikuan lang. Di na mo reply. Na, nitig. Bago ko yung tika mo. Reply mo tapos bukaan. Bulletin board. Si, Kita na ko doon eh. si Elmar. Mo kita sa kuwan. Ayan lang ko text ko eh. Ngayon ko dugang computer yun. Patulikuan ka ba? Maabot daw. Ang lagi kay Ate nila lagi kaya ano, tigati. Ito di post ko. Oo, nipost sa jail mo. Saan sa papatay yun na inyo? Tiktakits lang ko nung nga. Hindi pwede ang bawa na yun. Muna kinanaan sa mga chuy. Tiktakits ko sa tanong mga bata. Chuy. Kita lagi ba? Pasuloy yun naman sa buhay. Tol, Ay, kung luan. nakuha mga picture dito eh. Luan ka rito si... No. Pero mga TJ ng... Ang tayo ba? Suro niya yung TJ dili. na? Oo, 2-6. Garuchi! Tipo na rin G. Mga kuwan. Ha? Kuya ko yung apelido. Oh. Saan na ta? TJ.